Hi, isang napakagandang araw sa inyong lahat, mga kabayan, mga kachoy. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bali, matagal po tayo hindi nakapag-upload. Ngayon lang tayo nakapag-upload, mga kachoy. This vlog for today is nilagang baka ang gagawin natin. Sana all. Parati ito niluluto sa mga kabisayaan, kagaya sa amin, sa probinsya namin, mga kachoy. Meron tayo ditong karne ng baka. Inayad ko na po yan. In-slice ko na po yan siya ng maliitan lamang po. So, meron din tayong sibuyas, kamatis, saka Chinese pechay, saka isang pirasong mais na yellow corn, saka sitaw, saka isang patatas, saka 3 piraso ng pahaba na sili, at saka paminta, may patis. So, pwede rin po kayo, mga kachoy, sa kulay puti na mais ang ilagay ninyo sa nilagang baka. Sa amin po ito po ay ang simple version lamang po na gagawin ko, mga kachoy. At madali lamang po itong lulutuin. So, lalagyan muna natin ng asin. Bago natin ito siya pakukuluan. Pakukuluan natin ito, mga kachoy, gamit lamang po ang uling kasi wala po tayong pressure cooker. Kung may pressure cooker po kayo, mas madali lang po siyang palalambutin, mga 30 minutes or ganun, something, mga 1 hour. Sa atin halos ilang oras talaga, mga kachoy, papalambot nito sa karning baboy. Mga kachoy, bali ilagay na po natin ang ating karne ng baka. Lalambutin muna natin ito, mga kachoy, gamit lamang ang uling. Ngayon natin ang paminta. Kachoy, bale po, mag-slice po muna tayo sa ating mga ricado sa ating nilagang baka habang nagpapalambot tayo sa ating kaning baka, mga kachoy. Tapos na po natin po siyang inugasan. Tapos ang mais, ganito lang natin, mga kachoy. Sitaw, depende yun sa inyo, mga kachoy, kung paano nyo siya i-ano, ilang kahaba. Gawin lamang natin po ito, mga kachoy, na 4 piraso. Ganyan lang. Years later. Tingnan natin, mga kachoy, kung malambot na talaga yung karne ng baka natin. Pwede na po ito.
Kasi malambot na. Init. Kaya kunin na natin itong mga kachoy. Balilipat natin siya sa gasol. Lutuin natin siya doon sa gasol talaga. Kachoy, bali po nilipat natin ang pinakuluang karne ng baka natin. So dito natin nililipat. Kaya pwede na tayong maglagay ng mais kasi kumukulo na siya mga kachoy. Muna natin nilagay ang mais. Lutuin na natin ito siya. Takpan muna natin mga kachoy. Bali ang susunod natin ilagay yung patatas. Bali ilagay na natin mga kachoy ang ricado ng mga kamatis, sibuyas at bawang. Sabay na natin yan lahat para mas malasa talaga siya. Haluin na natin. Ang bango talaga mga kachoy. Bali ang sabaw na ito ay pampalakas sa ating katawan kasi maulan-ulan kasi ngayon sa amin dito. Kaya nagluto tayo ng nilagang baka. Kachoy, bali po ilalagay na natin ang ating patatas. Lalagyan rin natin ng kunting sabaw kasi parang kunti na lang yung sabaw. Mas masarap kasi mas maraming sabaw mga kachoy. Haluin na natin to siya. At atin to tatakpan mga kachoy. Ilagay na natin ang ating sitaw mga kachoy para kasi malapit na po itong maluto. Ating sitaw, pagkatapos ilagay na rin natin ang 3 sili na pahaba natin. Tsaka maglagay rin tayo ng patis, katamtaman lamang mga kachoy kasi depende na po yun sa panglasa ninyo kasi naalatan kayo. Atin lang ito hahaluin para maluto talaga yung sitaw natin. Atin ilagay sa baba. Ang mais natin mga kachoy luto na. Tsaka ang patatas naluto na rin yan siya. Kaya mas lalo ng laman. Papalaban tayo nito mamaya mga kachoy. Mga kachoy, bali ilagay na natin ang ating Chinese pichay. Ito na po yun ang last na ating ilalagay. Bali i-half cook lang natin to siya kasi madali lang kasi ito maluto ang Chinese pichay natin. Kung meron din kayong pichay pwede rin ilagay ninyo. Pero kasi sa amin karamihan mga kachoy sa Bisaya ito talaga nilalagay namin Chinese pichay pag sa baka na. Masarap kasi pag maraming gulay. Atin lang yan siya tatakpan mga kachoy mamaya. Mga kachoy, bali ito na po yung hinihintay natin na naluto na po talaga yung nilagang baka natin, kaya pwede na po natin ito hanguin at pwede na rin tayong kumain mga kachoy. Yan, ang bango talaga mga kachoy, kaya luto na po ito. Pwede natin patayin ng apoy.
Sarap talaga ito mga kachoy. Papalaban tayo nito kasi umuulan sa amin ngayong mga araw na ito mga kachoy. Kaya pwede na rin tayo kumain. At least may pampalakas tayo sa ating katawan. Ang bango. Sarap. Ito yung simple version lamang mga kachoy sa amin. Ito po ay simple version lamang mga kachoy. Hi mga kachoy! Start na po tayong kumain mga kachoy. Bago tayo kumain, magdasal po muna tayo mga kachoy. Sure naman po talaga po eh. Sure po yung nangyayari po sa akin ngayon. Ganito po pala yung feeling ng ligtas mo. At least po sa may ginawa po kong masama. Thank you Lord sa blessings! Paano po pala yung mga Kachoy! Start na po tayo kumain. Sabayan niyo po kami. Tapos, sinisiraan po sila, binabash po sila.
hanggang dito na lang yung vlog natin mga ka-choy. Bali, maraming salamat po sa inyong panonood sa video na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-click sa notification bell para updated po tayo sa mga bago natin mga videos mga ka-choy. Bye bye.